What's up? Welcome to my YouTube channel. At your service, Dong Bisaya. Okay, mga kadong Bisaya. So mga kadong Bisaya, yung gagawin natin video for today, ito ay para sa mga kumakain ng mga healthy food. Diba? Kasi before, ang ginagawa natin is tayo, kumakain ng mga lalo na yung mga nakaraang December, di ba? Christmas, New Year, syempre may mga celebration, may mga binibili tayo, like for example, yung mga lechon, di ba? More on oil, di ba? More on cholesterol, more on fats. So ngayon mga katong Bisaya, ang gagawin natin is magmumukbang naman tayo ng puro healthy food. So ito na mga kadong Bisaya, simulan na natin ang healthy food mukbang ni Dong Bisaya. So, ito siya mga kadong Bisaya. Wow! Ito siya, guys. Diba? Ayan, tapos ito, guys. Diba? So, ito yung food ni Dong Bisaya. And, meron din tayo ditong sausawan niya, guys. So, actually, guys, hindi ako marunong ito gumawa. Ayan. Ayan siya. Ito yung pinaka-sauce niya. And later on, mga kadong Bisaya, later on, meron tayo ditong tinapay. Okay? So, mga kadong Bisaya, simulan na natin. Okay? Pino. Ayan mga kadong Bisaya ha, kasi marami yung nag-comment dyan na yung puro kinakain ko daw ay puro mga unhealthy food. So ito na po.
Dagdagan natin siya ng sauce, mga kanong Bisaya. Ang sarap, guys. Kaya see you tomorrow. See you tomorrow ulit. Dimbang. Sarap, guys. So, kumain tayo ng mga masustansyang pagkain at higit sa lahat, huwag kalimutan, mag-diet na tayo. Diba? Although ako nag-unti-unti lang, hindi naman yung agad-agad na nag-diet kasi hindi naman matapos. So, unti-unti. Papayan silang design. And guys, thank you for watching and sana i-subscribe niyo pa ako sa aking YouTube channel. It's Bisaya. And